We all know we're supposed to make sure that our credit reports are up to date and accurate. But have you ever seen one of these actually? Well, they're not exactly easy to understand. So today, we're going to take a lesson in credit report basics from our utang expert, Rod Mercado, to make sense of all the information contained in this super essential piece of paper. Welcome back, Rod. Salamat, Mishi. Okay, Rod. First things first, no? This is a credit report. Saan ba ako makakakuha ng credit report? Okay, may tatawag tayong credit bureaus. Okay. Okay, ito yung Equifax, Experian, tsaka TransUnion. 3 different private companies yan. Okay. And bawat isa yan, they perform their own jobs. Okay? That means, ang isa, ang credit score makukuha mo doon, will probably be different doon sa dalawa. Okay. Since we're on the topic of basics at baka naman may mga ka-nation tayo who have never actually seen their credit score, ano ba ang credit score? Okay, ang credit score, ito ang magsasabi sa mga creditors mo or yung future creditors mo kung ikaw ba ay karapat dapat bigyan ng utang. Okay? So, titignan nila yung credit rating mo o yung credit score mo at doon sila magde-decide kung anong extent ng loan na ibibigay sa'yo. Okay, so what's a good credit score? Ano ba yung maganda, ano yung pangit? Okay, ang range niyan 350 to 850. Okay. Of course, yung 850 perfect na yan. Pero sinasabi nila na kapag 700 pataas, it's a very good one. Okay. Okay? Pero 600 pababa, significantly poor. Significantly poor. Okay. Yes. So first of all, ligtas ako sa credit score. Good. Thank God. But you know, in my personal experience, so nakita ko na yung credit score ko, nakakakuha ko ng credit report, pero sa totoo lang, hindi ko pa talaga hinihimay ang aking credit report to see if it's correct, if there are errors. Oh, nako. Medyo, hindi ka naman talaga nag-iisa. Okay, Karamihan good. sa ating mga ka-nation, titignan lang kagad yung score. Okay. You know, at minsan, tinitignan nga lang yon sa isang credit bureau. Mali yun. Dapat tatlo. At the same time, hindi lang yung score tinitignan mo. Titignan mo ang bawat parte ng credit report para malaman mo kung may mga inaccurate information. Alright, so let's take this as an example. No? Isa-isa natin yung mga parts ng credit report. Ano ba yung una? Okay, unang-una dyan, yung personal information mo. Okay. So, check mo, pangalan mo ba kompleto? Mishi, Maria, kung may Marian, dapat kompleto. Kailan ka pinanganak? You know, anong address mo? Yung security, SS social number. security number. Okay, yeah. At kung ano-ano pa about personal information. All the basic information. Kailangan tama. Okay. Next part, and I think, well, this seems like the more important part, no? Credit history. Credit history, okay, yan yung pinaka-importante. Dahil dyan makikita lahat ng accounts mo, current, tsaka yung mga nakaraan. Doon makikita kung may mga late payments ka ba, unpaid accounts, at ano-ano pa yung mga naging problema mo. Meron ka bang mga nasa collection? At titignan din yung extent ng usage mo, yung utang mo versus dun sa credit limit na ibinigay sa'yo. Okay. Kaya yan ang napaka-importante. Tandaan mo, sinasabi ko noon, credit history is actually 35% ng pag-compute ng Utilization credit score mo. rate ang tawag. Yes. Oh, see, So, titignan mo mabuti natatandaan yan. ka pa. So, Correct. anong gagawin mo kung hindi tama yung information doon? Kailangan mag-report ka kaagad sa credit bureau. Okay. Sabi mo kung anong mali doon at kung bakit. At the same time, gawin mo rin, sulatan mo yung creditor na nag-report. Para kasi yung creditor Para na yun, makorek nila. i-correct niya yun, papunta doon sa credit bureau. Okay. Now, we have a portion here called public records. At ito, mukhang may public record si John Doe, no? Nakasulat judgment. Importante ba yan? Oo. Alam mo, siyempre lahat tayo gusto natin blanco yan. Gusto natin walang nakasulat dyan, empty. Kasi pag ang information na nakalagay dyan, kadalasan, ikaw ba ay nagkaroon ng bankruptcy? Ikaw ba ay may foreclosure? O nagkaroon ka ba ng tax lien? Eh, yun yung mga unang-unang titignan. Siyempre, pag nakita yan ng creditor, para sa creditor. ibig sabihin, merong concern, may problema. Right. Yeah. So, kung makakita ka ng public record dito na wala ka naman talaga, Ay, correct mo ka. correct mo ka agad. Okay, and Yan last but not importante. the least, inquiries. Ano ba yung inquiries? Okay, yung inquiries, ito, tinitignan niya ng mga creditors kung maraming inquiries na ginagawa para sa'yo. Kapag ikaw ay nag-initiate ng mga applications, loan applications, may inquiry yun. Siyempre, yung application mo, titignan ng creditor, di ba? So, kung maraming inquiry, ano ibig sabihin? Ibig sabihin, baka maaaring marami ding mga hindi na-aprobahang application mo. So hindi malimit kang ma-reject, in other words. Yun, okay. Malimit kang ma-reject. Ngayon, pero may mga kumpanya naman na kapag sila ay nag-inquire,
para sa'yo. Sila nag-initiate ng inquiry, o good points naman yun sa'yo. Okay. So, all of those things, very important to look at, very important to correct Yes. kung may mali doon. At kung may tanong pa ang ating mga ka-nation. Kapag may tanong pa sila, wala ko kayong gagawin mga ka-nation, kundi tumawag po sa amin sa Financial Rescue. Pwede nyo kaming matawagan sa 1-877-973-3287 or bisitahin namin ang aming website, financialrescuellc.com, at meron din ho kaming Facebook. Thank you again for joining us, Rod. Always a pleasure to have you here. Salamat din. At mga ka-nation, marami pa tayong adobong padating. So, dyan lang kayo.